Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
ng kanya gaya ng ibigay na ikaw ay magtiyag ko kilala nila lagi na kilala nila langin ko sila o mga lahat ng mga bagay ay wala na ako ingatan mo sila o mga ibang sila lang ako sa kanila ingatan ko sila sa iyo o mga ibinantayan ko sa kanila ang matutunan ay nasalita ko ang sila aking hanggang ang iyong tatagas ko ay dinadalangin na ayoko na mabanalisa sa amoy ka paanong ako ay gayon ding banal ko ang aking pang sila makabanal lamang sila ang idinaya sa pamamagitan upang silang lahat ay kaya mo akin at ako'y pang ang ang kalwalati akin upang sila at upang sila kakais kung magkilala ng gawang sa akin ay sa iyong kaya ko kaya ang mga ibinigay sa akin o kung sa naman ay dumong kasama ko upang makita nila ang kalwalatian pagkat o iyong amang banala ng mga
ipinakilala ko sa kilala ko. Bang ang pag-akin ay Angin tam. Ang buong puputanda ka, ngini nga ba kay ti Diyos ko? Sa putulutan mo, ngini nga ba kay ti retang paksang kaya kaming kikeng pag-aralan? Diyos ko, sa pumita, rin dulang daling kikeng puso pong sa kasalilinan. Ginoo sa putulutan mo, ngini oras sa iti. Diyos ko, sa punong ninuman itang mimina. Diyos ko, sa po pasiknangan mo kami. Kinmikingan pong sa patakapibabatan. Sa patakabiyasnan, pamanalastas ka rin kaya kang kautusan, bakit pong imalyaring magkamali. Ginawang ini nga ba kay ti Diyos ko sa putulutan mo? Ita pong kaya kang banala upaya, manyam niya pong may kakawang kaya kami ngayon pinandit, ban kanita, makanyang kami pang lalong maigit sumulong, kaya nang manda na pakarinig kaya kayong kasal pantayanan. Ginawa sa putulutan mo ngayon nga ba kay ti Diyos ko? Tulutan mo sa arguy pa, imbalang metong kaya kami ngayon nga ba kay ti kayang sablang may kakapatad. Pukluran mo kaya nga sa po Ginoo, kitang kaya kang mapagpalang gamat. Ban kanita Diyos ko, ingkasang kanan ka rin kaya kayang bala pong sarili, paya po malyaring manatili. Ginoo, manalangin kami, ikayang sablang may kakapatad, manipat po ka rin maintang sablang kainakan. Sablang membro, sablang manakaran king kikeng kasalpantayanan, ang gana po ginuring kikeng mapila na pengari. At po ka rin sarili dang pibale-bale, higpa, igwang may po itang kikang mayupayang gamat, tapisan mo kaya ngampong lihim. Pakaban mo, papuring ka rin lang balang kabilyan ban kanita. Karing adobo kasi pa makanyala pang lalong maigit makapanuparan ka rin tinggap dang tungkulan kaya ka. Igpangin nga ba kay ti Diyos ko, ang gana po ginuin kaya kaming kapatad. Pinili mo ka rin dakal Diyos ko sa po, yan mo pa pong sikanan. Maragula pa mi bata karing tinggap dang tungkulan kaya ka. Ay bating di sa po yung karyalang sarili kong banal dang tungkulan kaya ka ban kanitig pa. Itang banal mong upaya ang pong posensya, yung mga pong malyaring manatili ang pong ipagkalup kaya kami ngayon nga ba kay iti. Igpatalutan mo sana ang ining oras sa itig pa, ang gana rat ang kekeng kapatad. Akatubaligin kekeng kasalampatayan na manalig ang pong maniwala aking banal mong layo Diyos ko sa putulutan mo ngayon nga ba kay iti. Bendisyonin mo kayangan po Ginoo, pukluran mo kayangan sa po Ginoo. Ketang mayupaya mong gamat ban kanito Diyos ko, manyang kaya pang lalong may sumulong ketang banda na pa ka rin. Ipayla po rin kayang panalangin ang pong samo kaya kang nga ba kay iti. Sa po tanggapan mo lang, tila pong mabanglungayin, king panal mong harapan, tanggapan mineman po Ginoo. Ang lima kay blasan king lagulonig paampo ng anak ng Espiritu Santo, manibat ng hininggaman po king wakas. Yan asa po. Salamat po.
pagpapaliwanag sa salain ng karunungan nila at patunayan ng daigdigan nila sa pamamagitan ng talaytayan o sa Diyos sa pamamagitan ng bawang gawa ay lamang kanan, babago, katarungan at lahat ng tao ay kakapat Diyos ang sakop sa lahat bagay at bawat Panginoon. At ang umayon dito ay siyang tao ay may lahat, bawat pagkaman o kapwa at pinakataas na ay may talang o tao ng kasangkapan sa kanyang nanatiling tao o kaangkin pagkatapos ng tawag na pagsusulan o kabanalan ng ay bukas lagi na bawat tao. Ayon sa banal o mataas na kabatlayaan sa mga tao ay totohanang na kaloob o biyaya sa panggagamot, pangitain na ay may kabanalan na lala ng
kayo pa. Ning ke kayong banal apamitipon king penanditayti. O sabla kong disan pasalamatan dakongan king pamamilatano aning kekong pamitaguyod king kasal pantayanan. Pakikuanan yupin ikayungon ing alasanang lunto amaging ablong king pamanyapat no ning balang metong kekayo nune bagkus ngening king alang tuknang daratang loring amano kekayo ay simpaniyos ang ating katapatan karing dulang doring pusoy king banting upayang king kekayong pamaglakad king libutan naning dalan iyo malyaring manabo king kulkul ing balang metong kekayo king uli na pablasang ing pamagaral at iyo at karing ditak-ditak ing kabyasnan manatiliyo karing balang metong payo kulo ilo ding kanakong tungkulan mamuntukan paintunan kengeni ing mamilatan anong sano ing gamit no ning Espiritu Santo no karin yang eni ing kapatad mo. No karin yo ing kekang sarili ka kung mani muna. Sino po yung matong gamit? Ing bayo. Bago. Lakoyo sa karing sarili yo ing nanumang daylon karing puso yo. Sabihan niyo ampong idalo. Eno paninason ing nanumang bage. Amalyaring mayayakit king yato. Uling ing Diyos binyene ing anam ayado king bayong galawon. Pila niya mong saglit ing aduano kekayo. Ban malyaring italagayo ding sarili yu. Ipayabot mo king mamilatan. Kapilan mon eno malyaring tanggapan ing kayang panintunon. Nung ing tungkulan na king Diyos ene malyaring idinan panawon. Wa balo ko ampon kamalayan. Panintunan niye ikayungon ing mesabing karagdagan. Ing Diyos babiyeyo kaya kayo. Dapat makatuliran mo ing mamiye kayo naman king tungkulan niyo. Ban malyaring alang lunto. Ayan timong alinlangan karing sarili yu karing banal yung tungkulan. Ngening mekikasal kayo. King lagyo na ning Ginoo.
iti kapilan mon namaliyaring milako karing sariliyo. Aniya sano ikong sabla pagamuwa mo kuke kayo. Ngening ikayo mekiabe na kayo at mekikasol king lagyo na ninggino. Adwan ko ing sano gawan niyo ring tungkulan niyo. Antinaning gugugol kong oras ampong panahon. Pankete malyari kong umebang damdom karing amano. Elasano maging tatableng karing kekong pakiramdam ding kekong daramdamon. Nune bagkos pa naman. Iti ing ay simpanyulo at adapok karing kekong sarili. Pantingo payang ikayungan sikan kayo. Pantingo payang king ikayungan ing makagawa kayo. Karing parapatno ning Ginoo karing balang metong kayo. Tinanyo sanang ulago ampon kabaldugan. Ining ikayo at ikayo king kasalpantayanan. Eko sana malyaring payali karing balang tinggapiyo. At eyo sana malyaring bipili ding tungkulan niyo king libutan na ning dalan. Nebagkos pa namon ing isadsad yulo. Pantingo payong ikayungon ing mayakit kayo. Ing tunen akong espiritismo ning ing babo. Pantingo payang mayakit kayo ing tunen akong anak ning Ginoo. Kung ano din na niyong katawan ding balang daramdaman niyong amano. Esano malyari ing kaluwaliyo king tabernakulo. Ing ding anggang dimdamiyo milakaslo king kekayong pangataw. Bit-bitan nyo long ating katapatan. Nune dalan nyo lo. Pan malyari yung dapton karing kapatadiyo alayo king kasalpantayanan. Pan kanito ing lontoyo tindog ing balang katawo ke kayo king union espiritismo. Ining lalapit yo ing ke kayong kapasalamatan. Kalo ko sa ikayungon agnanagnan. Alasanang malyaring mayakit ke kayo ing kapintasan. Alimbawa ke king yapag yung pamangan. Sano tinganggang datang ke kayo. Ing mipakabsyan langon king lagyuning kayo pa yan. Siya sa taniyo ding kekong sarili. Siya sa taniyo ding kekayong pamirapat dapot. Ngana nung deti makayagumlo king burino ning Ginong atiyo babo. Ikakalagod kayo. Ilako yung katasan karing sariliyo. Mapagkumbabaya sa ing manuwalang tao. Hanggang nanuman ing kayong damdamon ng pong abatiyawan. King ulino, king ikayo at inako king Ginoo. Mabagsik yamang lewon ing atiyo king arapiyo. Iti at maging mamuyo.
King ulino ning ikayo tinanggap na kohan king lagyo ng Kristo. Papanatilian yu karing sarili yu. King mayap adapat bang itigawan yu. Bang iti malyaring paragulan yu karing sarili yu. Kanita wa ikayo napin tawos ayan. Salamat ke kong sablang tupo akana kung tisan king pinanditay ti. Ag-amu-amu kong mulit pasibayo. King dagdagan niyo sano ading kapanalanginan king arapan aning ino. Aliwa pa yon inke kong aliwa pa yan, inke kayong akit ayanteng kasakitan karing aliwang lugal. Manuanan kopin, ikayong tinanggap lagyo ng Kristo. Hanggang ni kapayapan niyo, ing palang metong taguyod yupin karing sarili yu ing kapaminto. Kawan nyo pin king sarili yu ing mayap apamirapat dapat aburin. Kanito ing kanuanan atin. Salamat sa hilaring malyaring ay biyeku. Ing kayong banal at ipunan at paganakan koding sarili yu biyayan nyo kayong lalo na ring mamilatan mamon. Iti at panauno at ine karing balang isingan at pakisabiyon ing mamilaton. Pan kanito abe-abe kayo. Pan kanito para kayong tanggap king nabang. Salamat kay Adios. Bendesyon lalakwan ke ampong lalaganap karing balang metong yayaptasan niyo sa aking matibelugod ding balang sarili ko. Pan kanito ako malyaring paning sinuyo ke kayo king banal yung pamiti. Santa Veronica Papayapan.
bago po ang lahat, ating makapalang Ama, yan at mahal ko sa banal na atin, ano po, araw natin, alitang araw, napakahalaga po para sa tayong takay, nagbibigay ng atin para po tayo magkayaan, tema po natin, ng ay diwa, ang diwa sa Espiritu ng pakita ng Panginoon agad. Ko'y nakaraan po tungkol sa ating Panginoong Espiritu, no? Ngayon naman po nung 3 araw po nabuhay siya, ano po, nagpakita po sa agad, ano po. Kaya po nagalak ang kanyang mga alagad para po hindi tayo maligaw sa ating natalakay na tema at basahin po natin ang potensya ng ating tema ngayon. Lang po, thank you. Po, sa 1:20 po, 19. Referensya. Sabi po dito sa referensya natin, ng kinahapunan nga ng araw na yaon, ng araw ng at ng nangapipit ang mga pintonan ng mga alagad dahil sa nabi. Kasi po ito, magtapos po ng 3 araw, nabuhay po ang ating Panginoon. Siya po'y nagpakita. Nangagalak po agad, no. Balit po sa mga alagad na hindi po wala ang nangangalan po as ano po. Dahil po sabi ni Tomas, daw hindi ang kanyang alagad, ating Panginoon. So nung nagpakita po ang ating Panginoong sa alagad kasama po nang makita po si Tomas, ang nakita po nito, tapos sabi ng Panginoon, basahin po dito para po hindi tayo sa benching. Sabi nga sa kanya ng mga ibang mga alagad, nakita namin ang Panginoon. Ngunit sinabi niya sa kanila, malibang aking nakita sa kanyang mga kamay ang mga pako. At may suot ko ang aking daliri sa butas. At may suot ko ang aking kamay sa ako. Nangangaalugan po, nag-aalinlangan po. Doubt po si Tomas sa kanyang sarili. Hanggat hindi pa nakikitang personal ang ating Panginoong Espiritu para po may pasok ang kanyang kamay sa kanyang tagiliran. Hindi po maniniwala. Sa madalat salita po, mga kapatid,
Tomas po, nung nagpakita po ang Panginoong Kristo sa kanya, at doon po siya naniwala. Lagay po natin sa 27. Sabi niya po, nang magkagayon, sinabi niya kay Tomas, itayiti mo rito ang iyong daliri at tingnan mo ang aking mga kamay. Itayiti mo rito ang iyong kamay at isuot siya sa aking tagiliran. At huwag kang mapanampalatayain. Kaya po si Tomas, doon po siya naniwala. Kaya po ang sabi ng mapalad po daw yung nakakita. Mas mapalad yung nakakita. Ganito po, sabi dito, bebe, itug po natin. Sabi sa kanya ni Jesus, sapagkat ako'y nakita mo, ay sumampalataya ka. Mapalad yung nakakita. Gayon may kaya. Yan po ang kaulugan. Kaya po, mapalad po tayo kung tayo po nakikita. Dahil po ang lang bago kakaiba na pating ng ating Panginoon. Napakaganda po ang mensaheng ito. Ito po ay ating mapapag-aralan. Nagkakaroon po tayo ng paniniwala, pananampalataya. Kahit po hindi pa po natin nakikita dahil sa ating pananalig sa Diyos. Ngayon po tayo naniniwala agad. Pagitan po ng katuruan ng banal na ito. Kapatid, at muli po nagpakita ang ating Panginoong Kristo. Ang Diyos Ama po, siyang nagbigay ng, ay siya pong nagsug Ama para isugurin ang kanyang mga alagad. Dahil ay siya po ang binigyan po ng kapangyarihan ng ating Panginoon. Basahin po natin. Balik po tayo dito sa 1:20-21. Basahin po natin. Sinabi ngang muli sa kanila si Jesus, kapayapaan ang sumainyo. Paanong pagkasugo akin ng Ama ay gayon din naman. Sugo po ang kanyang mga alagad para lamang po ay hayag ang katotohanan ang sinasalita ng ating Panginoong ano po, that time. Kaya po, dahil po sa lupa, saka pong kapangyarihan ng ating Panginoon Kristo dito sa lupa hanggang sa langit, para lamang po may sugo ang kanyang mga alagad. Basahin po dito. Ito po sa Mateo 28:18 hanggang 20 po. At lumapit si Jesus sa kanila at sila'y kanyang kinusap na sinasabi ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Napakadakila po ng ating Panginoon. Kaya po, ang sabi dito sa 19, tuloy po natin. Dahil dito, magsiayon nga kayo, sabi sa kanyang mga alagad, at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at dito po sa 20. Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. Narito, ako'y nasa inyo palagi hanggang sa yun po. Kaya po ang ating pag-aaral bilang espiritismo, na tayo po'y kaya, tayo po'y naniniwala, ay ibig tayo po ay magkaisa. Dahil po, ito, ating pag-aaral bilang espiritista, ang Diyos Ama po, ang Anak, ang Diyos Santo po ay magkaisa. Kung tutuusin lamang po sa ating pag-aaral, halos po dahil narinig na natin, ang Diyos po ay siya po ang batas. Panginoong Kristo po, siyang nagpapatupad
sa batas ng kapitan. Ang Espiritu Santo po nagbibigay at ng kapayapaan. Siya po ang nagpapatupad, nagbubunga ng pagpapatupad. Kaya po ito'y magkaisa lang. Kaya po ang ng Diyos sa atin, tayo po ay magkaisa din. Kaisa po tayo sa Panginoon, sa pananampalataya sa Diyos. Yun po ang kaulugan ng ating pag-aaral sa umaga pong ito. Kaya po kung basahin po natin, dito, Eso 4, Reyes, nasabi po sa talatan. Sabi po dito, sa 5 po, isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo. Ito po. Yung bautismo po, pagtanggap po natin, magkaisa tayo. Dahil po, sabi ng banal na batlaya, narinig natin, ating pananampalataya dapat po natin. Dahil po, palad tayo, santo. Tayo pinababayaan. Kaya, dapat po tayong magkaisa. Kaya po, maging dapat lamang po tayo'y munod Diyos sa banal ng ating Panginoon. Dahil po, wala po tayo sa Kanya, hindi po tayo makakarating. Dahil po siya ang guide natin. Siya pong nagtutural para po tayo'y makamtan natin ang ating natin, darating na gandang buhay natin. Kaya sa napakagandang kaaral, dahil po na kailangan po tayo dahil ang sabi po ni Pablo, paano po kanyang natutuanan po Pablo at dito 4, ano po ang gagawin natin. Dito po sa 4 hanggang 24, sabi po dito, tunay sa inyong pinakinggan at kayo'y tinuruan sa kaya ng katotohanan ng Kristo. At inyong iwan tungkol sa paraan ng inyong buhay na nakaraan, dating pagkatao na sumama ayon sa mga kaalayan ng pagdaraya. At kayo'y mangagbago sa espiritu ng inyong pag-iisip. At kayo'y mangagbiis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katuwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Yun po ang layunin ng ating Panginoong Kristo. Dahil po tayo'y matagal na po tayong espiritu. Kaya po tayo'y maging dapat sumunod lamang sa ating Panginoong Kristo. Kaya po, dapat po natin bagay-bagay sa panlangit. Dapat po nating dahil po kung tayo'y sumunod, tumatalima sa aral ng natin, ayon lamang po sa aral, bagay na kalugod ating isip para po tayo'y mapalayo. Napakaganda po ating Panginoon. Kaya po mga kapagsikapan ay nga po panahon talaga ang kailangan sa atin para po tayo'y kamtan po natin ang ating nahangad. Tayo hindi tayo nagtsitsagang ganito, po tayong hinahangad natin.
sa lahat po, talaga po, kayang kakalab natin yung natawag nating bukan. Tayo po, kakapit tayo, kaya po panahon na kailangan nating gawin para po mag tayo para sa darating nating bukas, para po walang dahil po Pablo, basahin po natin muli sa unang Timoteo 4:15. Ano pong sabi ng pagsipag pagsipag ka sa mga bagay na ito, tumalaga kang lubos sa mga ito upang ang iyong pagtulong mahayag sa lahat. Sa makatuwid po, kung tayo po'y magmasipag, magkakaroon po tayo ng bunga. Kaya po, mahalaga po ang ating at pag-aaral sa araw ng Sabat. Dahil po natin yung ayan, para sa araw lang, wala man pong lang po may na ating gawain. Dadakila po ang tayo'y aral ng katotohanan, salita ng Diyos. Tayo napapagod. Relax lang po tayo, no? Kaya sabi din Diyos, buksan po natin, Pablo, sa 2:1, sabi niya, para hindi lang po tayo kaya't nararapat nating pakantantuin ang mga bagay na narinig sakaling tayo'y para po hindi tayo maliligaw. Kaya po bayaan natin sa ating mga sarili ang paghihirap na yan. Para lamang po tayo'y mapabanal at maging sakdal sa araw. Dahil po nakakabuti. Kaya po tayo'y dapat maging matatag. Pag po tayo'y matatag na, nagkakaroon po tayo ng pag-asa. Hindi po tayo pinababayaan ng dahil po ang sabi rin dito natin sa Tiago 4, ano po sabi ng at inyong pabayaan ang magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo'y maging sakdal at ganap na walang anumang lamang po ang naibigay ko pong tayo sa inyo. So, ating po, bago po ako wakas, lang po ako paalala sa inyo, napakalaga bilang pasalamat sa ating Panginoong Diyos, sa kanyang dakilahang ginawa sa atin, dahil po, sabi na po si Pablo, po sa Efeso 4, dito po sa Efeso 5 po pala, 5:20 hanggang 21. Sabi po dito, napasakop kayo, sa 20 po, na kayo'y laging magpasalamat sa lahat ng bagay sa pangalan ng ating Panginoong Espiritu, sa Diyos na ating Ama. Ito po ang mahalaga. Napasakop kayo sa isa't isa sa takot kay Kristo. Paano po tayo'y wala kay Kristo? Kaya po mga kapatid, lahat po ng ating mga ginagawa, ipagkatiwala po natin sa Panginoong. Marahil po tayo'y magtatagumpay dahil po awit po. Sa ano po, sa Kawikaan 6.
Sabi po dito, iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at ang iyong mga panukala ay magtatagumpay po tayo sa pananalig, pananalig, tayo nito. Ang salamat. Nabot ko aga. Naway ganap nating paan ating mga kaisipan dahil sa tanggap natin kay Kristo siya ang ating minamahal po naming at mga kaya sapot sa araw pong ito dumating ang araw ng Sabat pangtupdin at gawin ng ating banal na tungkol ating mahal na Panginoon. Dahil isang utos ang nagkalob niya sa atin ng araw na pagtitipon na ito kailangan gawin ng bawat isa sa atin. Dahil dito po natin makikilala ang tunay na katuwiran ang hustisya ng ating Panginoon. Sapagkat sa araw pong ito, isang napakalagang paksa na dapat malaman at pag-aralan ng bawat isa sa atin sapagkat bilang tayo ay isang espertista na sumasamba sa ating Panginoon sa kanyang pagka-espiritu at katotohanan, ang paksa pong nasusulat, ano daw ang diwa ng espiritismo nang magpakita ang Panginoon sa kanyang mga alagad. Kasi po nang magpakita ang Panginoon sa kanyang alagad, tapos na po yung papako niya. Ano po ba ang espiritismo? Ang espiritismo ay eskwelahan ng buhay. Nalalaman po natin yan. Ano naman po ang buhay? Ang buhay ay ang espiritong nananaan sa ating katawang laman na nagbibigay buhay na pinagkaloob ng ating Panginoon upang tayo'y makagawa sa ating mga banal na tungkulin at sa araw na matapos natin ang ating mga banal na tungkulin, ang katawang espiritu na pinagkaloob po sa atin ay babalik sa ating Panginoon. Ang diwa po ng espiritismo sa pagpapakita ng Panginoon sa kanyang mga alagad, ano po ang nangyari? Wala. Ganon din tayong mga espiritista. Sino pong kaagad na naniniwala na tayo'y espiritista na walang patotoo? Taas po ng kamay. Dahil po sa patotoong pinagkaloob ng ating Panginoon, tayo po ay nagkaroon ng paniniwala at pananampalataya. Dahil sa mga banal na batlayang pinagkaloob niya at pinangako sa atin, tayo po ay nagkakaroon, nag-ugnayan sa ating Panginoon upang malaman natin ano ang dapat natin. Pa? Po ang ginawa ni Tomas. Kaya kaagad na nila. Kailangan pang ang kanyang daliri sa butas na kanyang sa ang butas. Tayo. Natapot, marating ang pagsubok sa ating mga buhay, at nakikilala natin ang usya at katuwiran ng ating Panginoon. Sapat na kaya ang tandang ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon? O, nakakita na po tayo ng tandang ipinagkaloob ng sa nagkakaroon po tayo ng pag-aalinlangan pa.
nagiging kulang pa yung patotoong ipinakita ng ating Panginoon. Bakit po? Dahil po sa eskwela ng buhay, ay inilalatag ang mga pag-aaral upang pakita ng ating Panginoon ang tunay niyang ustisya, ang kanyang tunay na katuwiran. Kailangan mag-aral ang bawat isa sa atin upang magkaroon ng pagsulong ating katawang espiritu. Sana sa pamamagitan ng mga tandang ipinagkaloob ng ating Panginoon, karoon po tayo ng ganap na pagtitibay. Kayari yun. Kayari yun. Kasi po, kakaroon pa rin po tayo ng pag-alinlangan. Nakakita ka na ng tanda at dumanas ka ng isang pagsubok. Mahal na Panginoon, bakit mo pinabayaan? Datapwat, yung paksang tumaan nakaraang linggo ay nauugnay sa paksa po ngayon. Na kailangan nating pagdaanan ang ginawa ng ating Panginoon. Siya ang nagbigay daan upang tayo ay sumunod sa kanyang banal na tuntunin. Kaya po yung 7 last word nung nakaraan pong pinag-aralan natin, sabi din ng Panginoon, Panginoon, bakit mo ako pinabayaan? Pero, nasabi po ng Panginoong Jesucristo yun, bilang tanda na tayong tagasunod ay mayroong katawang laman, nagdaramdam. Na dapat nating pagdaanan upang sa ikatitibay, lalong maigit ng ating pananampalataya at upang lalong sumulong sa pag-aaral sa eskwela ng buhay. Kaya po lahat ng tandang ipinakita ng ating Panginoon na kailangan nating malaman ano ang diwang kanyang ibig niyang ipabatid sa atin. Kailangan po nating makilala at malaman upang tayo ay makasunod sa banal na tuntunin. Dahil po sa bandang uli, sabi niya, masa yung kamay, naabilin aking ganun din. Kakauli-ulian po ang ating buhay dito sa mundo babaw. Pagdating po ng araw, ang ating espiritu, kaabilin. Dahil sa mga ipinagkaloob niyang tanda at mga karunungan, tayo po ay nagkakaroon ng pagbabago. Unti-unting pagbabago na yung mga kalagayan natin nung unang panahon, hindi pa natin nakikilalang ganap ating Panginoong Jesucristo at natin siya ganap natanggap sa ating mga puso. Sa unti-unti, sa pamamagitan ng pag-aaral dito po sa eskwelahan ng buhay, nakaroon bago yon. At kailangan na po nating iwan mga nakaraang pamumuhay na hindi kaaya-aya sa ating Sabi nga ng binasa ng ating kapatid, na kailangan karoon tayo takot. Dito po nagsisimula na magkaroon ng takot ang bawat isa natin dahil po sa pag-aaral sa mga karunungan. Dahil po sa Job Kapitulo 28, versikulo 8, ganito pong nasusulat, at sa tao ay sinabi niya, narito, ang pagkatakot sa Diyos ay siyang karunungan. At ang pag-iwalay sa kasamaan ay pagkaunawa. Ibig pong sabihin, dahil po sa mga karunungang pinagkakaloob ng ating Panginoon, ito po sa eskwela ng buhay,
nabubuo po ang pagkatakot natin sa ating Panginoon. Dahil sa mga karunungan yun, nagkakaroon po tayo ng pangunawa kung tama ba o mali ang ating ginagawa. Nagkakaroon po tayo ng pagpipigil sa ating mga sarili. Dahil po kung di po natin nakikilala ang katuwiran ng ating Panginoon, wala po tayong pagpipigil sa ating mga sarili. O, sigurado pong yayayain ka ng makamundong gawain, sasama ka. Dahil wala po tayong pagpipigil. Dahil po sa pagpamagitan ng pagmamahal ng ating Panginoon, karoon po tayo ng pagkakataon dahil sa pagbibigay ng ating Ama ng bugtong niyang anak upang sa gayon ang kasalanan ng sanlibutan pagkaroon po kapatawad. Dahil po si Jesucristo ay ang ating daan, kailangan po tayong sumunod. Bilang isang espertista na tagasunod ating Panginoong Jesucristo, kailangan po nating daanan ang mga bagay-bagay o mga pagsubok sa ating buhay. Kailangan po nating daanan ang mga bagay-bagay na darating sa atin pagkakaroon talaga ng kaalinlangan. Dahil dito sa eskwela ng buhay, nakikilala ng ating Panginoon na tayo ay mahalaga sa Kanya. Kanya dapat nating gawin sa gayon, pinangako niyang buhay na walang hanggan ay makamit bawat isa sa atin. Samantalang mapalad yung mga taong nakasama si Kristo. Nakasama nila si Kristo, mapalad po sila. Pero mas mapalad po tayo na hindi man po natin nakasama si Kristo, nananaan siya sa ating puso. Wala tayo nagkaroon ng pananampalataya. Samantalang panoon kasama na po nila si Kristo Jesus. Kaya mga minamahal po naming magulang at kapatid pananampalataya, sana po akin ang pagkakaroon ng kalagyan. Nanasa po ka na kuing pamagpursigi. Sa ating mga banal na tungkulin, ang paggawa, ganap na paggawa sa ating banal na tungkulin sa ating Panginoon. Dahil po natin matatalikuran ang tungkol nagkaloob niya sa atin. Tatalikuran man po natin ang ating tungkulin, babalik po tayo, andun pa rin po natin. Sabihin, kailangan pong harapin natin, pakain natin ang kamangmangan at mag-aral tayo sa eskwela ng buhay sa pamamagitan ng patnubay ng ating mahal na Panginoon sa pagbibigay niya ng daan sa atin upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan na ipinangako niya bawat isa sa atin. Ito lamang po kaunting pag-aaral mai-share ko po umaga. Sa pong magandang umaga ulit at ay babalik po. Takal po, salamat. Umaga po. Marami po tayong
Brother B. Kanyan man, po. Yani, tamo pong tema, sabi niya, sasambata mo, tuwe taya kakit. Patune, wangis animal, wangis sa gagapang king gabon, wangis sa susulapo king panwa, o king lalam na ning gabon, kiring kakawe king danom. Alatampong akakit. Uling manu parang tamo king sinabi na yung panabili ng minuna pang panahon. Eko gagawang larawan o dinukit aribulto wangis na ning tao karing gagapang king gabon, susulapo king banwa. O karing kakawe king danom lalam na ning gabon nga na. Lasang yako mo kabudin Diyos. At nung gawa ko kareta nga na yako Diyos kong mapangalalo. Eko dudo ko karela, eko sasamba karela na. Makanyan tamo pong sasambang yani, king gino, king kayang pangay espiritu. Espirituya at katutuan, ketang San Juan nga na, ketang 4:23. Di natang na yung oras at ngayon na anong nuring tunay sasamba, sambalak yung Diyos, king kayang pangay espiritu at katutuan. Pasang kaya po in Tagalog, kining kaya tamang monitor, nga na po 1:23, datapwat dumarating ang oras, at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya.
Di natang nakaning oras at ngayon na matutupad niya po kaya katam. At kining kaya katamon tema, patunayan na mo ning Ginoong Jesucristo, pablasa ang iyeng migsalita, kining mano ngayon ni. Ing ginuta ang Jesucristo, arare nga liwa, He is the bone of contention. Dakala po rin may pagdebate. Kukutang dan nung nanoy ing ginutang Jesucristo. Tao ya, Diyos siya, o Espiritu ya. Ita po nga tulong ita, at yung aging pangatao na ng ginutang Jesucristo. Huling king Juan, uno-uno nga na San Juan uno-uno. Nang pasimula siya ang berbo. Namin po yung berbo, salita, amano, word. Word mo po. At ang berbo ay sumasa Diyos. Ing amano, kagum nening Diyos. At ing berbo, Diyos siya. Ing word, ing berbo, espiritu ya. Kasi miya kakit narandaman niya mo, berbo ya. Pakapag-aralan tayo pumalambatan ng espiritista. Ing espiritu, alayang wangis, alayang ubog, alayang baw, alayang forma, alayang form. At yung isip na din tao. Nung nukari na rin nga doa, katao, pisasabihan din Diyos, kagum de. In Diyos, espiritu yan naman. Alang menakit kin Diyos. Metong yung menakit kaya, ing bugtong ng anak, Yesu Kristo, ay espiritu yan naman, ami katawan tao. Kaya padala niya kaya tiking yato, banting upayang ituro na katamo. Karing paraparalan, karing maya padaklat, bangkanita, nung wari sa karing tupang papastulan, malagwata mong pastulan, malagwata mong ipalub, king kural, balanggat panapon, ding tupa, baluray luban ng kural, banting upayang painawala, kilub na ning kabukas. At ita mo naman. Ita mo yung kayang kawan. Pag nasana po ning Ginoo, ita mo, akayabe na katamo, king kayang kayarian, masasabi, kini pong panalangin na, king mula ning Getsemani, bayo redakpan. Kini 17, San Juan 17, nga na, pag nasan ko nga na, inga kaya kula, king ka na akong kairian, nung nuko ka rin. Iya po ibat niya ka rin, mi puntay keti, mira siya keti king yato. Babalita na yung may pabalita kay katamo, ka rin masanting. Alang kamwa, alang pami pate, alang pami dake, alang ketasan lug, alang mayabang, alang mapagparangalan, karin pante-pante lang ang ding espiritu. Eno po tao, espiritu na lang. Kaya na ano ka kulay balat? Kaya na ano ka dagul? Kaya na ano ka salita? May kakaintindi ko ka rin. Kaya ni pong pamaki na, pepaki na sarili na karing kayang alagad, kaiba ng mipa ako king kruskit kutde. Bay milyarita, sinabi na king katlungaldo. Yung kanak ng tao, subli ang miyenga na. Inalimbawa na kaya ito nga templo. Marang may utang kaya, nanim patunay, hingi ka. Anak na kaning Diyos, sinabi na, lasakang kay templong iniya na katlungaldo. Ibangon ke. Ika, 46, banway ang gewami ni. Ika, kaibat, lasakan me, lumungal do, talakad me ang pasibayo, ang ara. Era po balo, talimhagaya po itang sinabi na,
buri ng sabyan. Iya, kaiba na ning atlong aldo ping pangamatena, tikdoy ang pasibayo. Patune, dinggang sinabi ng pinaral na, midila lang katunayan, iya miglaram, ingamanong daralana, iba't laking Diyos. At kining kayang pangal to, kilob na rin bale, nung nula makakulong din kayang alagad, uling tatakot lang ka rin Hudyos, kaiba ding pinakoy Yesu Kristo. Mirinal lang takot, kablasang tao lang kalupatamo. Kaiba't kabunyalin to, makasusi la rin pasbol. Pepa na iya espirituya, uling intaw ay malyaring loob kimbale makasusi. Nung atin niya pang laman at butol, malyaring loob. Uling intaw at chupaking material abage, kim pisika. Kita oras sa ita, pepa niya, iya espirituya. Karita ni pinatupan ni Tomas sa mapagduda. Muli na pong sabihin ito, didimo. Tomas a didimo. Doubtful yang. Niya ngayon yung Amerikano magsalita la. You are a doubting Thomas. Ngara. Itang mapagduda, may agada papaniwalan hanggang mo'y duldul king kayang harapan. Ing kaya kang sasabihan, mantingupaya nga patunayan mo, ing sasabihan mo tuto. Makanya niya po ito mas kanita. Anya pe palapitan Kaduang doon niya magbalik ya, habeda na po ito mas ding kaya nga apostoles, poring alagad. Higit ming ginuungara, may biyaya. Kumanwala nga hanggang kaya pala bintaliri ko karimbos-bos na nimpalad na. At isulot kaya yung kanakong ganat, kaya tang tagalira na, nung nukarinde po sinuldong, datang Romano, datang sundalos Romano, inong sulde po keniking tagiliran, baka ta siguro ng metene. Linapit ito mas telano rin bus-bus, kaya palub na yung taliri na. Selat na itang bangal na kayo nining Diyos, itang pikayanin sibat, sugat. Naan po sinabi na, Ginoo ko at Diyos ko. Inaduan niya po. Kanya yung Ginoo, malyari may ngausan Yesus Ginoo, malyari may mga ngausan Diyos, ing Diyos pa. Huling kaya ng dalit ng Haring David, ing Ginoo ko na lukluk ya, wana nining Ginoo ko. Ito po. Yakiling kudong ini, pepag inaning Ginoo tayo sa Kristo, ingat long kabagaya ng pangatao na tao ya, espiritu ya, at Diyos ya. Maya payabak po kayo, migising kayo. Dakal pong salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat na mga espiritistang mapapalad na katulad ko. Mapapalad sapagkat sinasabi ko sa inyo ang totoo, ito na ang kauli-ulihang pamamahala na ng Diyos. Kingyato, ba may patutuanan lahat, may pakilala, din kayang anak. Sapagkat ang sabi ng Biblia, lahat ng inaakay ng mga espiritu ng Diyos, sila ay mga anak ng Diyos. Kung kaya't tayo nga ay mapapalad sapagkat inaakay tayo ng banal na espiritu, sila ang nagtuturo ng katotohanan. Kung kaya't napakapalad natin. Maswerte tamo, itamo espiritista. Kanya, impayo ko po muna kay kayo.
Andiyan na ang malyari. Yan ako pa itakid. Uling keni, wakit yung mayayalawang subok ka makatakiran. Bahaya mong malyaring pakilala yung kaya kang pamagtapat bilang kaya kang pangarapan ang maging anak na kaning Diyos. Uling nung eka matatag, eka malyaring maging anak na ng Diyos. Kenita kasi makilala. Uling deng espiritista yung kapibabata na etsukarela. Yan kailangan. Pero sa araw-araw natin ginagawa, pag nonobena, pag may mission, pagdarasal, sa mga bahay natin, nagpapatunay yan na tayo ay tapat sa Diyos. Lalo na't kung iniiwasan na natin ang mga gawang pang kabunduhan. Huwag na nating puntahan ang masasamang bisyo o kung ano pa mang panghikayat ng kamunduhan. Kailangan diretso na po tayo sapagkat tayo ay inaakay na ng mga espiritu. Sa totoo lang, hindi ako nakahanda ngayon para magsalita. Meron po kaming gagawin na reunion namin sa aming pamilya. Sabi ko sa mga pamilya ko, habang hinihintay natin yung mga kapamilya natin, papasok muna ako dito sa likod. So, kaya nga po tuloy-tuloy ako doon. Hindi ko maiisip na talagang bibigyan pa ako ng pagkakataon upang makausap ko kayo ng ganito, upang makapagpahayag tungkol sa aking kinalalagyan bilang espiritista. Noong linggo, nandun po tayo sa Isabela. Siguro kahit hindi ko na ikukwento dito, yung sinabi ko doon. Dahil ang iba sabi nila, doon pa lang daw nila narinig yung sinabi ko yun. Kwento lang yun, pero nagbibigay ng magandang ideya sa ating pagka-espiritista. Kasi po, kung dito maraming magkakapangalan, baka pagdating natin doon sa langit, meron din tayong kapangalan. Kaya sabi ko, nung ang mga kaluluwa ay nag-iipon para mahatulan sila, para sa hukuman sa harap ng Panginoon, kailangan mabuksan muna yung aklat ng buhay, di ba? Pag nabuksan na yung aklat ng buhay, titingnan yung pangalan kung sinong nasa pangalan na yon. Kaya, sabi ko, nung mabuksan yung nung pangalan, halimbawa Pedro, nakasulat Pedro, lumapit yung isa. Sabi niya, ako po si Pedro. Paglapit niya, alika. Habang lumalapit siya, may tumayo na naman. Panginoon, ako po si Pedro. Lumalapit pa lang, meron na namang tumayo. Panginoon, ang pangalan ko po, Pedro. Sino kaya yung nakapangalan doon sa aklat ng buhay? Kaya, sabi ng Panginoon, halika kayo rito. Titingnan ko ang inyong mga puso. Sa unang lumapit na si Rawang Pedro, tinignan niya ang kanyang puso, lumitaw yung parang maliwanag na sinag na nagaan yung parang screen ng television. Nandun yung mga talambuhay niya. Bata pa lang siya, suwail na. Hindi mautusan. Lumalaban sa mga magulang. Naging addict pa siya nung paglaki niya. Hanggang sa siya ay mamatay. Hindi siya nakapagsisi. Kaya sabi niya, hindi ka pwede dito sa langit kung ganyan ang talambuhay mo. Umayo ka. Hindi kita kilala. Ang tunay na Pedro na nasusulat dito ang kailangan ko. Yung pangalawa,
Tinignan niya. Nung makita yung talambuhay niya, may hawak na aklat ng Bible. Nangangaral siya. Nagtayo siya ng isang kongregasyon ng pananampalataya. Sabi niya, parang maganda pala ang talambuhay mo. Sabi niya. Kaya lang, nung makita niya sa bandang huli, yung palang itang ambag na, deng taong lulub. Kayang tela kadapisamban, kukupita na lo. Nya pala pa na yung mga Amerikano, ang pong body coach siyo. Masanting niya biye, masanting niya bale. Kadwa, gikit na manulo ka pala, ano? Doktor ka pala. Opo, ano? Dakal ko sinopa na tao, ano? O na niya akit na, desisopa na pala. Isto nga pakayap ni, singilane maragul. O isto nga laya nga bayad, malulam niya lupo. Malulam niya lupa kayang gawa. O sabi no, ka naman malyari pala kini nga na, uling tinggap mo na nga na yung nga blas mo. Uling sasabyanan ng nga sulatan na, yung tinanggap na kaya tisuli, pene malyaring tanggap ka rin ba no? Uwi na ka pala malyari kini nga na, so alwayi ka nga na yung Pedro ini nga na, bisya ka nga na. Uy meto nga katlo, inglas, tinawe na makalawe, makarukuyo. Bah, marine ka nga, no? Tiyam ko halawe. Kasi po, may kasala ko. Makasalanan ko. Bah, ano mo kanyan? Liwen ko nga na, nung naning kasalanan mo. So, niyang linawe na yung puso na, sinlagyo. Iki na yung kasalanan, no? O na niyang bandang tauli, sinisiyo, likuanit ang kasalanan ng ito. Milubya ka rin espiritista. May kapag-aral niya ka rin amano ng Diyos. Kilala na yung justisya at katuliran. Ni nga po gino. Ang gaking niya tinggap na yung meging mamuntukan niya kayong metong alunduyan. Nyapin, sabi no, huwag nga, hindi kasala kapin. Pero nga ing pamanisimu, ing depatan mo bandang tawli, nigbayo ka, kilala mo ko, ang gaking mete ka, mo ko gilutan, katinanggap na anumang kayablasan, kang pipagalan, ikaw, ing Pedrong makasulat keni. Uling, ding magdalaking lagyo mo ding espiritong tinaid ke ka, ay niya nga tsuka pa, kinyato. Kasi pura yung spirit ng titipa kaya katamo. Ila yung makakilala kaya katamo kaya katanggagawan niya. Anya, puta pong yung gagawan tanga yan, nila po yung magdalang record ka rin. Para mibili yung lagyo yun. Anya, andyan takal tamo pa po kalagyo kete, ako pumigaga na ka, yung gagawan nyo, yung makaligtas kaya kayo. Anya, andyan, pilan tama pong pulong lagyo, nung pare-pareho tang dinapat king burina ni nga pong Gino, milistala ka rin. Then kaya katanglag yun, nung apulo lang rin Pedro, apulo lang Pedro, nung apulo kayong tutu. Makaya niya po yung record na ning king nga pong Gino. Anya, yung po isipan na nung misan po, tang lalawe tamong record, nung kukuha tamong kay ka rin, anti mong lisensya o kay, gusto nga kayong pamag-apply na po kareng passport o kaya kareng NBI clearance. Lalo na. So, ating kang kalagyo, may agad mi kay, pakaluwen daw pa mong masalese. Po makanyan. Anya nga pong lalo yung makapaglara, muling po tangakit na yung kayang puso. Balaan pala, telebisyon yung kayang talambuhay, akit na yung ka rin. Nung nanungan ng giwa mo. Anyapin kapatad, balo ko. Yaku ikayo, mi kasalatangan. Tamo sasabihan alata ng malyaring maging pag-asa na tayo ay mailathala ang ating mga pangalan doon sa aklat ng buhay. Pwede po. Ngayon na. Hindi lang baka sasabihin nyo, ay bukas na lang, ganito. Hindi. Ngayon na.
Tinanggap nyo na at nakilala nyo na ang salita ng Diyos, ang katuwiran at hustisya ng Diyos. Kailangan kalimutan na natin yung mga nakaraan na ginagawa natin. Patuloy na po tayo sa ating pagiging espiritista. Sapagkat dito tayo makikita kung sino ka upang ikaw ay maging karapat-dapat sa ipinangako ng Diyos doon sa buhay na walang hanggan. Sana po tayong lahat, wala akong hinahangad na may isa sa atin na mawala doon sa aklat ng buhay. Tayo pong lahat, sana'y maparoon tayo. Marami pong salamat at magandang umaga po. Maraming salamat po sa ating magulang na naging guro po ng mga kabataan ng unang mga kabataan po ng Sibol Tagumpeng Bia. Si Bapang Pasing po ang kanilang naging guro. Hanggang ngayon po ay lumalakad pa rin, gumaganap sa kanyang mga tungkulin dahil po hindi natin masasabi na may retirement sa paggawa ng mabuti. Kaya po mapalad po tayong mga nakakita ng mga patutuo sa ating pananampalataya. Dahil po dito natin masusukat ang ating mga pagtitiis at kung minsan po nagiging magandang bunga po yung mga nakikita po nating mga pagsubok sa mga dinadaanan po ng ating mga buhay, pang-araw-araw po yan. At kung minsan naman po ay nagbibigay din ng kainaan sa isang tao na kung magkukulang po tayo dun sa pag-unawa, yung mga pagsubok na ating nararanasan kung minsan ay nagiging dahilan din po ng ating panghihina. Subalit, sinasabi po ng ating mga tagapagturo na sabi po gawin po nating mabuti kung ano yung nakikita po nating mga pagsubok sa ating buhay. Dahil kung wala po yung pagsubok sa atin o kung wala po tayong problema, ang sabi po ng mga iba, sa Kapampangan po, ang sabi pag-ala ka po ka ng problema, po, ating kang depresya. Pero anong ating kang problema, mitay siya po yung kirang kaisipan. Doon po tayo magbabase ngayon. Yung pong mga pagsubok na ating nararanasan, hindi lang po dito sa ating pangkabuayan, kundi sa ating ding pananampalataya. Sabi nga po ng ating mga kapatid, yung pong tukso, kahit dito po sa loob ng sentro o sa simbahan, nandyan po yan. Hindi po umuiwalay sa tao yan. Parang yung pong tinatawag nating anino o konsensya po natin. Yun po, marahil, tayo po ay talagang gusto pong pagandaan ng isang tao. Dahil nasabi ko po, kahit dito mayroon po tayong kalaban . Kung minsan yung isang tao sa pananampalataya, kung minsan po 2 oras lang yung ating pagsamba. Yun na lang po ang pinakamababa po nating alimbawa. Yung mga iba po na mananampalataya, kung minsan po hindi po natin talagang mahiibigay na kumpleto, dahil po yun ang nasa isip po natin. Pero po, pag naturuan po natin yung ating katawan o yung ating sarili, na makapagtiis po tayo na kahit konting oras o 2 oras sa ating pananampalataya, ito po ay magagawa po natin. Pag hindi po natin ito nagawa, kagustuhan po ng ating sarili yon. Nasa isip po natin. Pagsanayan po natin yan, kahit yung pong mga bata na gaya po ng sabi ng banal na Espiritu, noon pa hanggang ngayon po ay tinuturo po sa atin yan, turuhan po natin ng isang bata kung saan po siya maglalagay, kung saan po siya uupo. Gaya po ng isang batang ito, pinapansin ko po itong batang ito, simula pa po nung siya po ay nagkaalam o may pag-iisip na
Ilang taon pa lang po ito, 8 taon pa lang siguro ito, siyam. Pero nakakapagtiis po itong batang ito, pinapansin ko po, hindi man po siya tumatayo upang magbigay ng distraction sa ating pag-aaral. Mapalad po ang batang ito, ang mga batang ating natuturuan sa pag-aaral na ito. Subalit ang Diyos, ang kalooban niya ay nasa kabataan po. Dahil po kung hindi po tayo magiging isang bata na katulad nito, hindi rin po natin magagawa ang magpapakumbaba. Yun po ang turo. Dahil po itong batang ito, kahit po pagsabihan po natin ito, mapayuan po natin ito, hindi po siya magagalit. Hindi po siya magagalit. Kung di makikinig po sa ating sinasabi. Gaya din po sana tayong mga matatanda po. No? Sana po bukas po ang ating kaisipan kung ito po ay ninanais ng mga kapatid na tayo po ay mapagsabihan sa mabuti, ay huwag po nating gawing masama po yun. Dahil yun po ay nagkakaroon po tayo ng pagsulong. Ang pagtanggap po sa pagtuturo o pagpayo ng mga kapatid, lalo po yung mga magulang po natin, ay wag po nating sabihin na ito, kung minsan po naririnig po natin sa mga ibang bata, lalo na po pag lagi po natin silang pinagsasabihan, sabi wala na daw silang ginawang mabuti. Sa totoo lang po, kaya po natin yan pinapayo o pinagsasabihan po dahil po mahal natin po yung ating mga anak na ayaw din po natin silang mapariwara o maiwalay sa katuruan po ng Diyos. Yan po ang layunin po nating mga magulang dahil po yun po ay dapat nating ipaalam din sa ating mga anak at mananampalataya. Sana po ang mga diwa po at pag-aaral na ating naririnig, sana po ay may sakatuparan din po natin sa ating buhay. Di po ba? Kaya po walang tigil, ang Diyos po ay nag-aanap o tumitigtig po sa ating mga puso upang tayo ay makinig. Marami po akong nakikitang mga kapatid na hindi po natin pamilyar sa aking pananaw pag nakikita ko po. May bago po tayong mga kapatid na nandito ngayon na ngayon ko lang po nakita, pero sila po ay nakikiisa sa ating pananampalataya. Bakit po? Siguro po yung tawag ng ating Panginoon, ang tawag ng Diyos sa kanila ay napapanahon na. Dahil hindi po sapat sa ating sarili na kung isipin po natin wala po tayong tungkulin sa Diyos. Tayo pong lahat ay may tungkulin sa Panginoon. Dahil po tayo ay anak niya na ayaw din niyang hindi tayo matuto. No? Kaya sana po mga minamahal na kapatid, yan po ang simula, yan po ang umpisa nyo, yun po ang inyong nakita nyo po ang katotohanan. Sana po ay ating ilagay sa ating puso. Dahil sabi nga po ang ating magulang, ang Diyos po tumitingin dito, hindi po sa kung maganda po tayo o pogi po ako, hindi po doon siya tumitingin. Tumitingin po ang ating Panginoon dito po sa ating puso. Dahil sabi nga po ng magulang, nung dumating po ang oras, marami pong mga Pedro ang tinawag o natawag. Kung 10 man po sila, 10 silang lalapit. Pero mapapatunayan ng Diyos kung sino ang totoo. Kaya po sana tayong mga mananampalataya, ating pong bigyan ng panahon ng ganitong pag-aaral, oras, aba pong ang ating mga sarili ay malaya pa. Dahil po ang Diyos, siya po ang may hawak sa ating mga sarili. No? Kung ang Panginoon po ang magtatali sa atin, wala man po tayong taling nakakabit sa ating sarili. Pero pag ang Diyos po ang nagtali, tayo ay luluhod. Ibig sabihin po, haba pong malakas ang ating sarili, gampanan na po natin yung ating mga tungkulin dahil po tayo ay tumatanda. Tumatanda po tayo. Maraming salamat po sa ating magulang sa kanyang pagdating. At tayo po ay tumatanda. Ang sabi ko nga po, tayo ay tumatanda na darating ang panahon ng ating katawang ito ay manghihina po.
manghihina. Marami na pong nararamdaman yan, mga sakit at mga iba-iba pa po. Kaya mapalad po tayo habang ang Diyos binibigay po sa atin yung biyaya, una po yung lakas po natin. Huwag nating ayaan na ang 2 oras po ay mapalampas po natin, no? Na hindi po tayo dadalo sa mga ganitong pag-aaral. Dahil ito po ang ating buhay, ito po ang nagbibigay sa atin. Ang ating mahal na Panginoon, siya ang nagbibigay ng lakas. At siya rin po ang makakapagsabi kung sino po ang hindi niya pagbibigyan. Tayo po'y lumalapit, tumitigtig sa kanyang pintuan. Pag katok po natin sa ating pintuan, sa kanyang pintuan, sana po ang sabihin ng Panginoon, pasok ka. Hindi po niya sasabihin na hindi po tayo kilala. Sana po, yun po ang ating magawa ng ating mga kapatid. Dahil po pag ang isang tao, may kailangan po tayo, kakatok po tayo sa ating Panginoon, siya po ay bubuksan at bubuksan ng kanyang pintuan upang ang inyong mga pangangailangan ay maibigay na walang kulang sa inyo. Kung mayroon po tayong matibay na pananampalataya. Hindi po sana tayo matulad sa mga ibang mananampalataya na nakikita po natin o napapatunayan na ng Panginoon. Subalit tayo po ay nagdadalawang isip. Yun po, no? Nagpapakita ng mga maraming imala, maraming patunay na siya nga ang tunay na Diyos. Subalit nga po ang isang tao ay sadyang may kainaan, no? So ito po, sana itong kainaan na ito, hindi naman po sana tayo tuluyang mangina, kundi umahanap lang po tayo ng talagang tunay, no? Sana po ganun po ang ating mga pananampalataya. Sana po sa umagang ito, yung mga tinuro po ng ating mga, o sinabi po ng Banal na Espiritu at mga kapatid nating nagbigay ng mensahe, ay mahitanim po natin sa ating sarili, no? At ito po lamang ang aking mahibigay na mga mensahe sa inyo dahil po yung oras ay nandito na po. Ang ating pong mga pagtulong-tulong po, yung offering po natin ngayon ay 3,925. So sa linggo po ay convention na naman po. At sana po maaga po tayo nun. Si kapatid na Brother Raynon, ako po ay mawawala muna. Mayroon po tayong lakad. No po. At maraming pong salamat. May pagpupulong po ata yung lokal. May pulong po tayo naman. Ngayong pagkatapos po ng ating pagsamba. Lahat po ng mga opisyalis po ng Cebu Tagumpeng BI, tayo po ay magtipon muna sa library pagkatapos po ng pagsamba po. Maraming salamat.
ngayon po magpasalamat malugod at malam makaya kaming igpa. Pasibayo makanya na kaya namang kukulait magpasalamat king malmong harapan. Diyos ko lawan mo kaya't dungdungan ka rin kaya kang mahamong panlalawe. Makanyan may sanang bukra at ting kayariyang banwa. Lawan mo kayang karapat dapat nganing orsay di kayang mikakapatad. Ginoo mo na isot milaring kaya kaming balang sarili. Nuyikit mo ang purong kaya kaming kakulangan karingal donapon. Diyos ko, patawaran mo kami. Bilang mo na lang anting may nang pamanalastas deti, mo no bibilang anting mo ang kasalanan migpa. Ginoo nganing mikakawani kami, muli karin kaya kaming balang sarasariling kubuntok na nga ni kayang mikakapatad. Kay ba't ming megaral king eskwelan ninggi. Diyos ko rin pegaral ming amano, akay ba't kaya kaigpa, makanyalasan ang midapo karang dulang daring kaya kaming puso, bang kanita karingaldo bukas, Diyos ko, makanyan kayang malayang makagalo karing problemo. Diyos ko, makanyan mesa ng linisan ng kaya kaming dalan. Ikpower and ipurin kaya kaming malating sakayan, Diyos ko, bendisyonan mula. Mga satyad kaya sanang para-parang payapa karang kaya kaming sarasariling kubong tuknangan ni kaya ng mikakapatad. Bang kanita karingaldo bukas, Diyos ko, makanyan kayang sasan metong malayang makagawa karang kaya kaming katungkulan kaya kaigpa. Ginuwan timuri no rin ipuring kaya kaming pengaring makatagan pang mga pila na may mundasyon king kayang kasalpantayan ng karingal doonapon. Diyos ko, ika po yung manakit karing karelang kabilyan. Ika po yung manakit nung naning karelang gewa karingal doonapon, Diyos ko. Nung ninuman pong ating bitbita panandam ngayon or sa itik pa ikayong manakit. Diyos ko, makanyan mo sanang apisan ketang lihim. Makanyan mo sanang pakayapan, makanyan mo sanang baklasan ng karelang kapanandaman igpa. Ibalik mo itang dati ng sampung sikanan, alang-alang karingal do na pon Diyos ko, ginamit mulat may mintuking buri mo. Ikpang banal bang kanita karingal do, bukas Diyos ko, makanyan mila pa po nga kaya biya maminto susuyo karing buri mo. At makanyan na kaya nga gabayan, ikasulong na kikiyang kasalpantayanin karingal do na pon Diyos ko. Ikitigpaw, ini po yung darataming kapasalamatan. Diyos ko, makanyan mo sanang ibyegal rekwerdo kay kaming anak mong magsimula. Bang kanita ikpama kanyang kayang lalong megit magtibiking kayang kasalpantayan ng Diyos ko. Ikpamanalan timurin o retapurin kaya kaming kapatad. Ame mga daywan ka rin mayaliwang bansa. Diyos ko, ika po yung manakit. Tulutan mong balang akauts doon. Taulo yan doon karapat dapat. Makanyan de sanang ibing karagdagan ginon Diyos. Ingatan mo king karelang pamanggalo. Anong makananong may walang payapa. Mibarit lang mit mo ating kapayapan at makanyandeng betbiting tagungpe, bang kanita karingaldo, bukas Diyos ko, makanyan lang maging piyersa na ning kikeng kasalpantayanan. Ginuwi lari iti rin kikeng samuang puangawat kaya kang iningaba kay ti, sana tanggapan mula, at tanggapan miniyaman tang limong kayablasan, manibat ng ininggampo king wakas, iyan asap. Kada po Mama Cora Gabinetis, Tatampo Library. Sagli mo po naman yung meeting po. Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeng B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeng B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeng B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeng B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeng B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeng B.
Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni B.
Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay, B.